Ah, sige. Bye-bye. May naiwan ka pa, nak? Ang second thought, dati hindi ko na-chest ka. Sabi sa'yo eh. Para pag gusto ka Ako na. Huwag mo na ipasok sapatos mo dyan. Yan na daw, yan. Ingat. Cellphone. Good morning. Ayan, maulan guys ang panahon. Pero may pasok sila. Maynila ata na gano'n na. Nag-suspend na. Daliit, ulan. Dalian mo. Pagbalik ni Kuya Gerald yung yung gate palalagyan ko na yung parang bubong. Kasi sliding yan, hindi pwedeng nauulan. Gaya na ito, tag-ulan na. Kaso na-injured nga si Kuya Gerald. Kaya, ayun. Antayin ko na lang gumaling. Konti na lang guys. Papalinis na tayo. Matrabaho kasi yung yung cabinet nila, mamat, ang laki-laki. Siguro mahigit 2 weeks na dun yung mga pintor. Kakamasilya, tapos liha, tapos final paint. Dali ate! Umuulan. Ayan, nakaano si Pia eh. Pilipiniana. Buwan ng wika. Bye-bye. Ingat kayo. Siya ni kasama. Kasi magbabayad si Nene sa SSS ni Auntie. Ito Jane. Yan, si Ate Jane na lang yung kasama namin dito guys. Stay out naman yan eh. Good morning Ate Jane. Hi. Good morning. Nagkape ka na? Magkape ka muna ha. Baka ka humawak ng malamig dyan. Mabait yan eh si Ate Jane. Ayan, siya na lang natira dun sa sa tatlong dating kasama dito ni Nene. Kasi dati may dito si Ate Jane sa loob ng bahay. Meron ako sa aso. Dalawa sa sa aso ko. Kaso mga pasaway. So ayun. Magkaibigan. Wala na, tinanggal na ni Nene. Nakakaawa sana. Kaso minsan abusado kasi. Diba? Lalo na kapag tawag dun. Hindi mo naman pinagdadamutan. Pero may mga ginagawang hindi maganda. So, ang pangit nun. Kaya tinanggal na ni Nene. Si Ate Jane na lang yung natira. Yung mabait yan eh. Tsaka pagkakatiwalaan talaga. So, stay out pa siya. Ino-offer ko nga na mag-stay in na lang. Kaso may inaasikaso siyang asawa na baldado. So, hindi pa daw pwede. Wala kasi mag-asikaso sa asawa niya. Pero ayun, napakasipag niyan. Tinutulungan naman namin sa gawaing bahay, ganun. Mainly niya is linis, laba, tapos yun sa dogs nga magpakain. Ayun, si Auntie kasi inano ko na inuwi ko ulit sa sa Pasay, gawa ng hindi ako nakakaalis-alis kapag walang naiiwan sa mga dogs doon. Inaantay ko din to guys, tong likod na to, itong palayan na to. Kasi nasabi na sa akin ni Nene na balak nga daw ibenta ng may-ari. So maluwag to. Hanggang doon yata to sa mga ipuno. Ayan, pag ganyan. Para sabi ko may tataniman si Papa. Hindi siya, hindi mainip pag nandito na sila. So wala pang balita ulit eh. Kape tayo guys. Tapos may tinapay na naiwanan. Hindi ko alam kung kaninong baon to naiwanan. Ayan, kainin ko na. Tapos coffee lang. Ayun, bao pala. Ayun o. Nagluto si Richard. Nilaga. talaga ba? Sarap. Hello guys. Magandang hapon. So, katatapos na namin mag-lunch ni
ni Richard, ni ako tsaka si Daddy. Ayun, baba na kami ng bayan kasi may nahabol akong ano, bangko. Mamawala yung bangko. Charot. Wala. Hindi, baka magsara na. Ayun, magbabayad kasi ako sa isang supplier. Ngayon yung promise ko gawa nung Friday, tapos nag-weekend, and then Monday, sakto, ano pa, holiday pa. So sabi ko ngayon, ako magbabayad sa kanya. Kaya ayun, and then bibili din tayo ng walis. Pang loob. Nakakaloka mga walis doon. Mas dumadami ang ano, mas marami ang kalat pag habang nagwawalis kami naiiwang kalat. Naglulugas eh. So yeah, let's go. Bukas na pala kami uuwi guys ng Pasay. Ayoko. Ayaw ko umuwi. Charot. Kaso ayun nga, uwi muna tayo. Tapos by September, ayun. Final na yun guys. Sure na yun. Mag-aayos na talaga tayo. Siguro. Ayan. Kasi yung kusina na lang ang hindi pa natatapos. Anuan yung kisame at yung cabinet doon. Ayan. Pero patapos na yung cabinet nila mama. Kaya sigurado na yan by September. Makapag-ayos na tayo. Makapag-settle na tayo dyan. So mas matagal na tayo mag-stay dito. Ewan ko lang si Daddy kung sasama. Sama ka ba? May papanoorin pa ako. Apocalyptica. Wala ko dyan. Gusto niyo pang manood ng concert ng Apocalyptica. Makaingay-ingay naman. We're done guys. Magbayad ng sa supplier. Ayan, next is anong oras daw labas ng mga bata din? 4:30 pa. Magano muna kaya tayo? Grocery tayo. Ayan. Ha? Walter na lang. Hindi kami nakapag-grocery kahapon sa sa SM. Dito na sila, nasundo na namin. Hi. Tapos nag-take out ng McDo as usual. May drinks. Opo. Hi. Ito nasa ko, mamaya nasa bahay na lang. Ayun, tapos pauwi na kami guys. Tuban kami sa sa handyman. Bumili ako ng salamin sa CR ni Chris and some car tubalis. Wala pang sink eh. Wala kasing separate. Ayun. Baka sa Pasay ko na lang bilhan anak. Wala pang sink yung CR niyan eh. Ang hirap tuloy mag-toothbrush doon. Mami. Hmm. Sa CR ko lagi na lang pinuputol yung tubig doon. Hindi pinuputol. Yung baka walang lang. Ayan, bumili lang ako guys. Para siyang shelf. Yung nito. Glass. Ayan, lagay ko sa CR ni Chris para sa ilalim lagayan ng mga panglinis sa CR. Tapos, kung anik-anik. Mga essentials niya dyan sa CR. Ayan, tapos kulang na lang dyan is sink niya. Ayan, tapos may salamin na kasi. Ayan. Ito yung doon sa pin. Tapos ito yung salamin niya. Tapos yung isa salamin sa ibaba na CR. Tapos bubili din itong insect killer. Ayan, isa sa baba din, isa dito sa taas. Tapos ito, lagay ng mga walis. Ayan kasi nagiging yung walis dito, parang nagpa-fly away, laging nakatayo. Then sa car. Tapos yung aming favorite na black ice. Yan. 10 pieces na binili ko. Para merong stock dito, merong stock sa Pasay. Hello, baby! Ah! Ay, juga kitito. Ay, juga kiti. Ganyan po siya alaga naman ta, rikit-tikiti. Nilagay ba ako ni Daddy dati? Hindi. Bawa eh. Rikit-tikiti. Ay, naantok na naman siya. Huwag mong kilitiin ang paa. Napakabigat. Mabigat na. Puro pupo. Puro pupo. Paras kayo pisgi, Daddy. Pero matambog. Ah! Ay. Yan, pagalitan tuloy si Kuya Peter mo dahil sa'yo. Hawak ka pa ng salon.
Basta mo kasing tulog si Shane. Sumisigaw yun ang sumisigaw eh. Siya naman yung may kasama, ba't sumisigaw siya? Ayan, di kamunti ka ng mapalo ni Tito Richard mo. Ba't ang ginaw ni? Ang ginaw-ginaw. Maghapon kasing ano eh. Oo, ang ginaw dito guys, kaya ang sarap. Ayun. Hindi talaga sa Canada. Canada. Ayun. Thursday na kami uuwi, hindi bukas. Bukas Yes. Pinapauwi na ako ng Pasay. Bakit ba? May trabaho ka ba? Alam ko. Bakit? May trabaho din naman ako kahit nandito ako ah. Pipindot ako ah. Pipindot. Dot. Anyway. Kaya na tayo guys. Uy, ang daming kanin ah. Ayan yung tira kanina. Yung marigusu. And nagluto si Nene ng pork chop. Uy, sarap steak. Di. Hala, kahit wala nang kasama. Hello? Bakit wala ka nakita? Meron, maliwanag ka. Ba't nandito ka sa Canada? You better learn how to live lonely. Canada mo. You learn to drink alone. Ayun, effective yung ano guys. Daimaru. Grabe na. Magamo-gamo eh. Dami ng ano. Oops. Sabit natin yan, ha? Oo. Kasi hindi nadadama yung nasa background, eh. Baka. Yung kanina, eh. Dami. Wala pa rin sila sa awa. Ito yung mantis na matay, no? Nga ano, pumasok doon yung mantis. Ayun oh. Ay, hindi. Nasa baba na. Wala, wawa naman sila. Ayun, tatapusin ko lang din guys yung ano, pag sisinop ko dito sa kwarto ni Chris para kami umuwi on Thursday. Ayan, excuse the ano guys, foam na butas. Foam pa namin yan sa ano, sa Don Carlos. Yan yung ginat-ngat ni Groot nun. Binano niya, binasak niya. So, ayun, naayos ko na yung mga bagong laban ni Ate Jane, pati yung ano, closet niya, naayos ko na lahat. Nagtanggal ako ng mga damit ni Daddy na hindi naman na magagamit. Ang dami niya palang ano dito, shorts, nandun lang sa bandang dulo. Yan si Auntie kasi nag-ayos niyan dati. Kaya, napabili ko tuloy kami kahapon. Pero ox lang yan, magagamit din naman. Kaya, ayun, inayos ko na nga. Tapos, ano pa ba? Dito na lang, konting linis-linis na lang. Yun, and then, pag-freshen up na and makatulog na. Yun, on Thursday kami guys, uuwi. Kasi, may parating daw na bagyo, sabi ni Nene Johnny Carding, baka daw, masalubong namin yung malakas na ulan sa daan. So, delikado din, diba? Kaya, Thursday na lang kami uuwi. So, yun lang guys. Good night. See you bukas. Ayun, updated na tayo sa vlog. Ito yung kahapon na vlog namin. Ayan, ngayon wala masyadong ganap. Gawa ng, ano lang din ako. Nag-upload nga. Ito lang. Tapos mga konting chubanes. Konting kibot-kibot lang. So, yun lang for today. See you tomorrow.